La Union, and i-check natin kung meron nga bang meron nga bang checkpoint, at syempre kung ano yung mga tinitignan dun sa checkpoint. Pero hopefully sana wala, para syempre yung kwan natin, yung biyahe natin, di ba? Ayun, may checkpoint dito, at yun, um, pag motor hindi naman na. Yun, nakita nyo nga guys, lumagpas lang kami, wala naman masyadong hiningi. Ay, wala talaga, hindi kami talaga pinara. So mas strict ata sila sa pagdating sa mga four wheels. So yun, banat kanina pang mga to ha. Yan. So yun nga, mga kasabayan din tayong mga nagra-ride. Ito nga, may back ride pa dito, hindi naman sinita, I mean hindi naman siya pinara or anything. Yun, si paring sniper din meron doon. Yan. So yun nga, nafe-feel ko na yung burden dito sa sa may ko, feet ko. Dito pala sa binti ko, hindi naman sa puwet. Pagdating kay sniper, I think hindi naman gaanong or meron kong nafe-feel na naawit pagdating sa, kasi na test drive ko naman na si sniper, tapos yun na, the drive to para sinaatit kuyo. Oo. Ayan. So din, alam kung anong pupuntahan namin, diretso ba kami o ano. So sayang kanina, rotonda. Next time magkakaroon na tayo ng ganun, no? yung vest. Para alam mo naman yun, di ba? T-Flex yun. Kaya pala yun, no, guys, T-Flex. Diba, hindi na kasi tayo nakakapunta dito eh. Simula nung lockdown yun, tapos syempre wala tayong magandang motor pang rides. Ano talaga, may pang sasabak mo dito si Talia, yung wave 110 natin. Naku, kanina pa tayo naiwan. Hindi ko naman first time pumunta ng La Union na mag-rides, kasi si Talia nakabiyahe na nun. Yun nga lang, yung ganitong paspasan na yung pacing na ganito, tapos yung syempre yung may kasama ka, hindi pa ako sanay doon. Last time kasi mag-isa ko, solo ride. Talaga hindi ko na karanasan yung ganito.